Arita mahigala sa atong mga isgutanan. Ang primero gahapon, of course, Marcolita mahigala maoy ni preside sa Senate Blue Ribbon Committee. Kay siya man mga higala maoy chairman mga sukin tigpaminaw. Kanya nanunga dito ang mga senador nga gi-acknowledge sab murag ato ning tagagpagtagad. Balikan sa atong pangutana ni Win Gatchalian be kay murag doon na to yung mga importanteng questions sa si Win Gatchalian gihapon. Kay ko no, okay na ni dong atong balikan gamay dong. Adara, Senator Win Gatchalian ko be kanang mga pangutana ngadto mahigala sa QM. Unya iandam na pod taon pod balikan na to tong pangutana ni Marcolita kay mura na kuyawan pod taon to sa Alan Kirante kay giinan mga basidika kauli dinhi sa Senado. Para ni agi katawa mahigala ayaw pod in taon oy. Kay kanang QM kinini ang mayong taon ba na matud pa mga higala sa uban nga mga politiko pero ako magdahom nga inana day kadako sa iyang nakuha day no o inani kadako mga higala ning nakuha sa QM Builders nga kontrata mo na nga mura og nakaingon to mahigalang uban dito maunay imong paid up capital unya maunay imong nakuhang kontrata murag dako magkayo no so mo ni ang nahitabo o sa atong pagtagad mga kagalaan ha. Ready na ang atong kuan ato balikan sa Win Gatchalian kadali. Sige kuno dong. Senador Win Gatchalian katong iyang pangutana. Unya balik tang itong Marcolita taod. Okay? Okay na dong names ang katong kang kuan sa Win Gatchalian ato sa pagtagad mga kagalaan ha. Gamay lang kayo para nga maklaro tani mga sukitig paminaw. Kay daghan man to mga nangutana kadtong kang JB Ejercitong pangutana medyo kuan kay to katong uban katang pangutana gyud nga pag-imbestigar aning kalaki ha og kay kana gud ha kana si BBM 4.5 billion ang iyang confidential funds siya rog masayo pagud sa nag imbestigar og pagkuhag mga information na naron ha unya kinini ang murag mingaw man mga higala sa mingaw pamastira na tong mga advocate mga kagalaan sa kuan kinini ang accountability mura magsaba kaysa mahigala kang VP Sara sa 125 million karon nga billion murag hilo man sila. Ngano ka ha kato mga retired do man lagi maningog. Ato lang ni agi katawa ha kay madili consistent mong anang kalakiha kung maayo kayo mo ala pero mo gyud mga higalag lagot kayo day kay na nganong gikuha ni VP Sara nang kwan ingon ang kuha wa lagi clear dagis VP Sara soko gyud pero karon sa binilyon wa may tingog lagi. Why consistency anang kalakiha kung maahon? Ato sa balikan mahigala. Okay na si Win Gatchalian? Sige, padayon tanong. Okay be? Audio. Thank you very much, Mr. Chairman. Let me direct my questions to the good Secretary. Secretary, may rini-review namin yung mga contractors saka project na isiniwalat ng ating Pangulo nung nagkaroon siya ng press con. At i-flash ko lang po sa screen yung yan. Ito po yung isiniwalat niya 15 contractors, iba't ibang projects, iba't ibang bilang ng projects, yung tapos halaga po ng projects. Yung pinakamalaki, 9 billion pesos in a span of 3 years. Pinakamaliit, 4.5 billion pesos in a span of 3 years. Itong mga contractors na ito, Mr. Secretary, sino po ang nagre-review kung sila ay may sapat na kapital, may sapat na kakayahan,
meron silang experience dahil ang lalaking proyekto ho to eh. Hindi ito maliliit na proyekto. Biro mo, isang contractor, number 1, Legacy Construction, 9 billion. Kung i-divide ho natin yan per year, that's about 3 billion per year ang kanyang kontrata. No? So, sino ho ang nagre-review ng capability and capitalization of these companies? Your Honor, I think the licensing of these companies will come from PICAB po, yung Philippine Contractors Accreditation Board. So they have to have a valid license. Correct. Then, okay. Then we look into their experience and technical capability. The third is actually we have to look into their NFCC or net financial contracting capacity. And all this actually, Mr. Chairman, is actually the basis for them to pre-qualify to bid. If they pass all these three parameters or requirements, then they would be allowed to bid in any project. But who determines at least the minimum capitalization of a company to be eligible for Okay, gamay lang ha, freeze gamay. Kinahanglan ang minimum capitalization. Kay nga naman, ang paid-up capital 1.2 million. Muna mo dawat kag 7 billion nga kontrata, medyo... Straight to the point. Now, atong balikan mahigala ning maong isyu. Maminaw ka sa investigation gahapon sa Senado. Murag makaingon ka, napabay paglaom ka ning Pilipinas aning kalakiha. Kaingon ka kisama ning unsa man ni dili po ng tanan, pero makaingon ka tinudo sa gobyerno panarbaho day ba? Oo, mga pulpul. Ana, makaingon ka ana kung tinudoon gini mo analisar og mingon kag tinarong ganing imo. Pero og gananaang sagol kuan, pero ana nga klases kalakalan babida. Ang pangutana gahapon sawa pa mo abot na tong QM, unsaon man ninyo kinsa may tig-review aning usa ka kontraktor nga maoy paapilon aning bidding mo'y maka dawat ani. Kaya lima ka daw 3 years day. Katong usa kontraktor 9 billion in 3 years. Sa to pa in every year 3 billion ang iyang kontrata. Kini QM lamdaan 7 billion man ganin iya, no? Ang QM Builders mahigala from 2022 to 2025 7.3 billion. So, kinsa man, unya sunod, kaning pag-identify asa ibutang ni mga projects. Ha? Kay wa man mga kagalan, lahi man po ng project nga naay nakita gamay, nya nahugno. Kanang uban, di gyud mahugno kay ghost gyud. Kinayagi talaga to katawa ha, ug maminaw ka sa investigation kaingon kay gyud nga Hesus Ginoo ko. Napabay paglaom in town. Kining atong nasod mga kaigalaan. Project mga kaigalaan mura man lang og duwa lang sa kwarta. Sama gud ani panalitan. Kining flood control project lang dani gibubuan tanig pila ka bilyon ni mahigalan Cebu City. Kining Mandawi City, Talisay City, murag doon na may gibubo siguro wapod lagi maklaro ning kalakiha. Pagsulbad sa problema sa baha, kay ato na nang gipangutana matod pa mga higala sa ato mga local government officials, medyo kinini ang og ato na sa liga ng atong kwarta sa lokal, medyo maglisod. Sa mga tagtabang sa nasyonal. Billions man ang kwarta. Kung tinudoon lang gina mag-address ang problema, niyang tingala ka ang project, muna magtuwa sa kilid-kilid hinoon na butang. Wa man ibutang sa sentro. At least, og diya sa sentro gibutang, pag-address problema
kwanta ba? Ma-feel na to ang impact nga ni agyod nasulbad ang problema mahigala sa mga pagbaha. Straight to the point. Mura man hinuon mahigalag adto man sa layo man hinuon gibutang ni mao mga projects, mura magdili ipakita mga kagalaan. Ato ning klarohon na kay mingon sa Gatchalian mga sukid tig paminaw. Ya ato sa klarohon na kini investigation ni Gatchalian. Kay kini mga kagalaan, tanaw ha atong isgutan, Department of Public Works and Highways, Secretary Manuel Bunuan, hasta ning atong DPWH, diri mga higala Sugbo. Hasta gani ang classrooms. Kay ba mo mga kagalaan, ang atong classroom sa Pilipinas, kuwang tamang higala og 165,000 classrooms. Lahi po nang hisgutanan classrooms ha. Muna niingon na Senator Loren Ligarda nga, maghimot tag balaod nun nga kanang budget sa mga classrooms, dili na lang nato iagi sa DPWH. Ako lang yung gagi katawa-katawa ha. Murag kanabang murag public knowledge na unsa ning Department of Public Works and Highways. My God. Dili inuuntanan pero murag public knowledge. Nga hangtod mo himo na nagbalaod nga ilikay na lang ng kwarta nga para sa classroom ilikay sa DPWH. Ako lang yung gagi katawa-katawa. Unya, og ang kwarta magod ang classroom. Sigutan ta pa na ha. Pero basta malipat hinunta din hanto ka kuan dito sa classroom wa na hinuon ning flood control. Pero na ha. Og DPWH mahigala maoy mo budget. Mas dako og gasto. Dakog budget nga kinahanglanon kung patukuro nimo usa ka classroom ipaagi nimo sa DPWH dako. Pero private gani may patukuro dahil na may man-donate og mga classrooms. Example kanang mga kuan na may mga unsa ning mga grupo nga kuan even ang abuites mo-donate man sila. Og mo-donate sila classroom barato raman. Nya dugay maguba ang ilang classroom. Kini sa gobyerno mahal kayo ang classroom nya daling maguba. Murag 3 times ang budget. Maurang classroom ha. Example, og kini nga classroom 500,000 panalitan. Og ang iagi nimo DPWH na the same classroom. Ang presyo ana mga 1.5 na 1 million 1.5 million o 500,000. Patata lang ginagmay ang kwarta para sayo kay sabton. Og dunay 500 pesos nga gastuhon ani. Private may mohimo. The same na yun. Exactly the same. Ipaagi ka na yung DPWH. Kinahanglan na og budget nga 1,500. Daghan kayo silang bahinan ko siguro eh. Nga, agi tala na katawa ha. Daghag bahinan. Di po, in fairness, doon na may mga nanabaho siguro dahil yung mga tarong. Pero, kini mga decision makers dahil god, muna yung nagkuhan. Tanawa ko na, kabantay mo na yung mga tulay-way gamit. Gibutang-butang ag tulay, naglibog siguro sa kung saan paggasto ilang kwarta. Adto sa hilit-hilit ipang butang, nga kunuhay doon yung project, wa na yung makakita. Dili tayo butang sa sentro. Dalihin o makita, nugwa ba'y kabilya? Di, ato balikan si Wing Gatchalian, be. Gamay lang ha, ato sa balikan gamay. Samanto dong. Be, sige ko no. Who determines at least the minimum capitalization of a company to be eligible for a project or a group of projects? Kasi like for example, in number 1, in 9 billion, if you divide this into 3 years, that's 3 billion a year. So who determines, sino po ang mayroong responsibilidad na kaya niyang gumawa ng project 3 billion in 1 year? Our bids and awards committee will be the one to scrutinize actually. That's at the district level, at the regional level, anong pong level? Whoever is implementing the project, Your Honor. Like ito ho, sa mga flood control, sino ho ang anong level ho? Bids and awards level, kasi alam ko meron ho kayong iba-ibang back, diba? Yes, Your meron Honor. district, meron regional, merong central. So saan ho itong mga project na ito, saan ho ito ini-evaluate? Wherever the project is lodged, Mr. Chair.
District or regional? District kung district po yung nag-implement, region kung region yung nag-implement, and national. I'll show next slide po kasi tinitignan ho namin. Like for example po itong oops, nawala. Nakikita niyo ba ho? Pakita kina iwa kay mo mag-host po na. Which is QM Builders. Ayay, QM Ang Builders. kanyang contract is 7.3 billion. Pero ang kanyang capitalization is 1.2 million. Paano ho nangyari na nakakuha siya ng kontrata, 7.3 billion? Assuming divided natin per year yan, 1.5 billion a year. Ang kanyang capitalization is 1.2 million. In number 7 po, yung Centerway, ang kanyang capitalization is 45 million. Ang kanyang kontrata is 5.1 billion. Yung 999, ang kanyang capitalization 90 million. Ang kanyang kontrata is 3.9. Yung Wawo, kanina pinapag-usapan natin, Wawo Builders, capitalization 50 billion. Kontrata niya is 4.2 billion. Yung MG sa Median, capitalization 250,000. Ang project niya 5 billion. Although si MG sa Median, meron din ho siyang sole proprietorship na 1.3 billion. Dalawa yung kanyang kumpanya. Next slide, papakita ko ho sa inyo itong QM Builders. Tinignan ho namin yung kanyang financial statements. From start to end, no, from 800,000 all the way to 2,000. Ang kanyang next slide. Yung kanyang financials, ito po. Yung kanyang kinikita, pakita natin. Yan. From 2015 to 2024, revenue is 0. Gross profit is 0. Net income, lugi ho lahat. So paano ho siya nakakuha ng 7.3 billion na never ho siya kumita ni isang sentimo at ang capitalization niya 1.2 million pesos. Ay, gamay lang. Gamay lang, names. Wa mo kita day ang kuanday? Ang QM aning kalakiha. Yagi talaga to katawa ha. Nindot ning pangutanahang win gid sila. Rewind ko no gamay dong kay aron mabati itong maayo. Rewind ko no gamay. Sige, balik be. Kay murag na linga ko na. Sige. Ang kanyang kontrata is 5.1 billion. Yung 999, ang kanyang capitalization 90 million. Ang kanyang kontrata is 3.9. Yung Wawo, kanina pinapag-usapan natin, Wawo Builders, capitalization 50 billion. Kontrata niya is 4.2 billion. Yung MG sa Median, capitalization 250,000. Ang project niya 5 billion. Although si MG sa Median, meron din ho siyang sole proprietorship na 1.3 billion. Dalawa yung kanyang kumpanya. Next slide, papakita ko ho sa inyo itong QM. Straight to the point. Now, atong pagtagad mga kaigalaan. Okay. Ay sa gamay lang. Unsa man tong imong GCash Inday Maris, mo to gigamit nga GCash para sa Burbo, no? Apan na hold na po itong GCash. Na hold ha ato sang kunan gamay unsa una pagkalaki kay doon na ta mga higalay ko ana kini ni ang 140,000 naman to Inday. Alang sa ato mahigalang gitabangan dito sa Bourbon mga sukit tig paminaw ang inahan in taon nga kini ni ang iyang anak na matay, no. Salamat sa mga listeners nga nitabang mo pero asa gamay lang ha kay nga unsa man ni dunay kakulian gamay. Okay. Atong balikan unya mga kaigalaan. Pero atong balikan ni si Win Gatchalian sabi, dili pa ta mo isgot mga higala kay atong i-turn over ang kwarta ron. Mga kaigalaan pero doon na tayo gamay kakulian ha kay na hold ang atong GCash na sad. Pero narata mga higala magka-turn over ta. Atong balikan sa si kinini ang Win Gatchalian kay ang QM na ni ang gisgutan. Sige kuno dong. Kanyang financial statements from start to end, no, from 800,000 all the way to 2,000. Ang kanyang next slide. Yung kanyang financials, ito po. Yung kanyang kinikita, pakita natin. Yan.
From 2015 to 2024, revenue is zero. Gross profit is zero. Net income, lugi ho lahat. So paano ho siya nakakuha ng 7.3 billion na never ho siya kumita ni isang sentimo at ang capitalization niya 1.2 million pesos? Freeze dong. Unsa man kisa man nagprepare ining report sa QM day? Wa man day kita ang QM. Matud pa mahigala ni Win Gatchalian. Ano nakakuha siya og 7.3 billion nga wa man ang iyang revenue wa man? Giun sa man ning kalakiha. ato lang agi kato katawa mga kagalaan ha kay si Alan Kirante, in fairness mga kagalaan, ang ato lang aning Alan lan tugan lang tinuod yun lan, mao gyud na importante. Og unsa ning kalakiha, wa gyud makakuan basta kamatuoran lang yun. No? Sige, atong balikan. Rewind ko na balik dong, be. Kanang ito pag-ingon niya nga kinin sa QM Builders. Pwede ma-rewind mo balik dong names. Sige. Sige. Kanang katong pag-ingon ni kuan ba, Win Gatchalian. Kailan magka 2015 wa man say revenue. Nganong nakakuha man sa aning maong isugot ang gobyerno nga makakuha siya makakuha ani nga kontrata nga wa man day ni kita. Maayo siguro accountant po ning kuanda QM. Atong balikan mga kaigalaan ha, gamay lang kaayo be. Kinini ang sige. Atong ipadayon dong. Ho sa inyo itong QM Builders. Tinignan ho namin yung kanyang financial statements. From start to end, no, from 800,000 all the way to 2,000. Ang kanyang next slide. Yung kanyang financials, ito po. Yung kanyang kinikita, pakita natin. Yan. From 2015 to 2024, revenue is zero. Gross profit is zero. Net income, lugi ho lahat. So paano ho siya nakakuha ng 7.3 billion na never ho siya kumita ni isang sentimo at ang capitalization niya 1.2 million pesos or ang paid up. Ito isa lang to, no? Mayroon pang mga iba ho dyan na tinitignan ho namin. So paano ho nagkaroon ng ganitong contractor na nakakuha ng napakalaking kontrata? Your Honor, as I am informed, actually yung capitalization is actually for the company. Yes, I know. Yeah, the company. But in the process of pre-qualification for Your Honor, yung net financial contracting capacity is based on a current assets minus current liabilities times 10. Kung negative yung kanyang yung capitalization niya, common sense man ho eh. Balik tayo. Balik din sa slide before. Kung ang capitalization niya yung kanina. Kung ang capitalization yan, titignan niyo ho, 1 million lang ho. Kahit i-minus niyo pa ho yung current liabilities niya, hindi ho siya talaga aabot ng 7 billion. Ito official statement ho ito, nakuha namin sa SEC. So ang punto ko ho, meron ho talagang mga tao na linalaro po yung pre-qualification stage. Katsa. Sa ito pa, kining mga dokumento nga gipakita diha sa slides ni Senator Win Gatchalian, official record na. Official record gikuha kana sa opisina sa gobyerno ang Securities and Exchange Commission. Nga din ni submit dito ang QM Builders o katong uban pang mga contractors. Mao din ni ilang kuanday nga what day revenue in town ang QM kaingon sa makapangintaon masada. Unsa man yung pagka-reporta ano po butang-butangan na po na nagamay diha nga kuan. Doon na po yung revenue ginagmay. Lagi tala ni katawa mahigala kay kini di man ato nga unsa ning kuan na kay kang Win Gatchalian man
Si Win Gatchalian may nag-research, ana. Ilang gikuha mga higala sa kwan, gipangandaman gid ni sa mga senador ng investigasyon na, no? Ipangandaman nila ni. Kano, nakuha man ang maong mga dokumento gikan sa Securities and Exchange Commission. Kung mauhon na mga kagilaan, way, unya mo nang pangutanan, anong sila may nakakuha na ng maong kontrata? Si Manuel Bunuan may galang nga gipangutana ang Secretary sa Department of Public Works and Highways. Ning kamot ni tawag pugtubag mga sukitig paminaw. So nga to'y katambag lig yung Alan Kirante, tan-or ba nako nga medyo kuan na ba siya? Kana na ang nakabunga-bunga sa gahapon pero unsa gali ni hitabo Alan, isulti na lang gyud ang tinuod. Ay, tanan lang gyud, isulti nimo. Bahala na lang og unsang kalakiha kay lisod man kayo puni og kulikuton kag pangutanan na ingon ba markulita gahapon nga basi di ka kauli sa Senado. Kaya ato lang nang giagi katawa mga sukitig paminaw. Legitimate man gining mga pangutanaha. Sige ko no dobi, padayon ko tanong. Senator Gatchalian, Mr. Chair. Pwede malaman from Secretary Bunuan kung sino itong QM? Sinong tao ito sa likod ng QM? Sino may-ari nito? Si Batoro yung utana. QM Builder. Kasi grabe naman, puro red yung pinresent ni Senator Gatchalian. Tapos, paano nakakuha ng ganitong kalaking kontrata? Gusto ko lang malaman po for the benefit of our people na nanonood ngayon. Sino po yung QM? QM Builders, on my record, Your Honor, is actually managing officer here is Mr. Alan Kirante Kirante? in Cebu. Cebu? Yes. Andito ba? Andito ba? Mr. Chair? Tanawa. Naade oy, ito nga. Can we invite him, Mr. Chair? Mr. Chair? Paupuin natin? Tanungin natin? Can the referred representative come over, please? So, I think Senator Bato is willing to ask a few questions from your company. Mo ni mga kaigalan ha. Ato lang gi-review gamay. May bawaan man ginigod kay mo submit man ka dito sa kuan. Opisina sa gobyerno. Public work. Director General, I think you have to administer the oath of the representative from this construction company. Yes, sir. Tumayo ka, Mr. Kirante. Kirante? Yes, sir. Yes, Mr. Chair. I will. Gipa panumpa. Mr. Chair, with the permission of Senator Gatchalian again. Yes, go ahead. Yeah, Mr. Kirante, ikaw bang may-ari nitong QM Builders na kumpanya? Yes, Mr. Chair. Yung present ni Senator Gatchalian na puro pula, puro logi, can you comment on that? Nagtataka ko, Mr. Chair, kung saan magaling yung information kasi ang QM Builders, nag-upisa tayo sa 1992 as a dealer of hardware and construction materials. Tapos, noong 2003, nag-venture tayo sa construction business. To make it short, pinakita, totoo ba yung sinabi ni Senator Gatchalian? Hindi, totoo yan. So, hindi totoo? Galing ho to sa SEC. Is easy yan, ang record. Hindi kasi yung totoo lang, sorry, to make it short, yung QM Builders quadruple A at tayo eh. So anong corporation po ang gamit nyo? Kasi ito po, hindi naman namin to inimbento, kinuha namin sa Baka siguro yung ano yan. Kasi sa GIS nyo ito eh. Mr. Che, siguro yung nakuha niyo sa hardware namin, hindi sa construction. Kasi yung hardware namin, Mr. Che, pareho yung pangalan. QM Builders yung isa, construction supply, at sa yung isa,
QM Builders Construction talaga. I-submit nyo na lang ho sa amin yung dalawang corporation ninyo. Yung sinasabi nyong construction company at ito yung, ewan ko kung ano ito, yung itong hardware ho ninyo. Submit nyo ho sa amin lahat ng dokumento ho ninyo. Yes, Mr. Chair. Chairman, may just add, FS po, financial statements, audited financial statements submitted to the BIR every year. Yan po, Mr. Chairman. Mr. Chair, dalang-dala ko ngayon. Mr. Quirante, please submit the financial statement of whichever. Ibig mo sabihin, dalawang QM Builders Inc. Ang ginamit mo, dalawang pangalan, dalawang kumpanya. Ganun ba yun? Ang nakalagay first, yung QM Builders na nag-umpisa kami sa 1992, isang hardware yon. Tapos noong 2003, nag-venture kami ng another business, yung construction, QM Builders Construction na yon. Bali, isang pangalan, dalawang klase ng business. Yan, nung 2024, naging quadruple A tayo. Kaya, sa tingin ko, mali. Kasi yung NFCC namin, 40 billion ngayon. Kaya ngayong kuha naming project is only, wala nga 10% sa project namin nakuha per year. Pasabit na lang sa amin, Mr. Quirante, nung mga dokumento. Yes, Mr. Chair. Thank you, Senator Sherwin. That is why, with your presence today, I hope yung mga umiiwas ngayon na mga contractors na hindi pupunta dito will be inspired, will be motivated by your presence na nasagot mo na yun pala sa isang kumpanya mo. So, sana magsisipot sila. Yung mga absent kayo, next hearing. Di ba? Hindi kita dinidemonize dito, ha? I am actually giving you the chance to present your side. Kaya dapat ganun din ang tingin ng ibang mga contractors na pinapatawag natin. Yun lang, Mr. Chair. Thank you, Senator Gatchalian. Thank you, Senator Bato. And Mr. Quirante, kayo po ang presidente nitong korporasyon. Yes, Mr. Chair. And kayo rin po ang naglagay ng kapital. Yes, Mr. Chair. Nakita ko sa inyong articles of incorporation, puro mga, mga anak nyo, kamag-anak, puro Quirante. Anak yun. Mga anak nyo po. Okay. Straight to the point. Atong balikan mga kagalaan, ha? Wa nila masundi dito ang follow-up question. Kay gi-explain mahigala ni Alan Quirante. Sa unahan ani napadugang mga pangutana sa Marcolita, pero kanto ba? O tagtag from 2015 ngadto sa kuan 00 og dili na sa construction, ibutang ta lang, granting nga sa bill sa iya ng hardware. Sino day gyapog na sino day ang iyang hardware? Ang kita okay? Di sa siguro? No? Kaya tubag mo siya nga, dili na mao. Kay lahi man sa construction, lahi man sa hardware. The same name ko, no? Matod pa. Nato paminaw nagugdugang, ha? Pero kung the same name, o ibutan ta lang hardware, o sige. Pero, wala kita niyang hardware, o maoho na. Kana mga pangutana lang, no? Mga pangutana ba lang? Yan, mas may pumatubag ni Quirante. Okay? Kana na ang willing man mga tao sugbo maminaw, o unsa ning kalakihag yun. Kay siyempre dako may lang katingala nga top 4 manggod inis Quirante mahigala. Top 4 sa ginganlan ni BBM. Sa pamaay ka mo dag kun kana ko magbidding sa gobyerno, kana makakuha kag project sa gobyerno inday ken bida. Di man ka basta-basta anak gyud og makakuha ka na. Bisag magpabidding na gani sa barangay mahigala lisod magani ka makakuha lag kuan diha. Do na ginay mga kinani ang maayo siguro mo daog kuan ba? Atong balikan mahigala. Kinani ang maong pamahayag. Go ahead ko no, names. Mga anak niyo po. Kasi baka yung, i-clarify ko yan, baka yung nakita mo dyan, yan, and then, wala pang income yun kasi hindi pa transfer ng hindi pa incorporated yung QM, Mr. Chair. Ngayon, ang process pa yun, kaya walang kita Hindi pa, mali pala kanina Sorry. Pero mali pala kanina yung nakita ko. Ulitin natin. Anong pangalan nung inyong construction company na ginagamit sa DPWH? QM Builders. QM Builders Incorporated. QM Builders yun lang, Mr. Chair. Sole proprietor yun? Yes.
Sole proprietor yung inyong corporation. Inyong ginagamit sa DPWH. Yes, Mr. Chair. Kami lang nag-umpisa yung mag-asawa. Tapos yung anong pangalan ng hardware ninyo? QM Builders pa rin. QM Builders Incorporated na. Hindi pa. Hindi Ito pa yung rin. construction is, Mrs. Chair, yung gusto namin gawing incorporated para yung halimbawa yung experience bilang contractor, ma-inherit sa halimbawa yung surviving years. Halimbawa kung halimbawa may mangyari sa akin, yung experience ma-inherit sa amin. So itong QM Builders Incorporated, sa inyo ito, Hindi diba? pa, yes, Mr. Chair, sa atin, hindi pa activated yan. Kaya walang kita. So hindi nyo pa ginagamit to sa pag-bidding? Hindi pa. Okay, sige po. Mr. Chair. Babalik po ako kay Secretary. Secretary, I'll just go back to yung slide kanina, yung mga may capitalization. Because sa PCAB, Mr. Secretary, if your project cost is 450 million and above, you should have a minimum net worth of about 1 billion pesos. 1 billion pesos. So ito po, binabangga ko lang dito sa slide. Kung meron kayong, kagaya ho ni itong Centerways at Wawo Builders, 5 billion and 4 billion, but ang kanilang capitalization is only 90 million pesos, 45 million pesos and 50 million pesos. But in the PCAB, kailangan at least 1 billion pesos yung kanilang net worth. So paano ho, ang tanong ko, paano ho nakakapasok yung mga ganitong, based on the PCAB, hindi po galing sa akin ho to, based on the PCAB, undercapitalized yung company based on the project na nakukuha nila? Can we just check a little bit, Your Honor? See, we're just getting the data for Wawaw. I mean, yung Wawaw. Yeah, ganito na lang, Mr. Secretary, not to, so that not to belabor. Submit to us who are the entities who approved or awarded those contracts. Exactly saan? Is it at the district level? Is it at the regional level? Yes, Your Because Honor. in my opinion, ito, based on the, tingnan ho, pag ang kontrata, allowable ranges of contract cost 450 million. Next. Net worth. Dapat ang kanyang ito yung capitalization niya, 1 billion and above. So in other words, kung gagawa ka ng proyekto na 450 million ang cost, dapat ang inyong capitalization is 1 billion and above. Ang next will be 180 million as AAA. Pero meron tayong mga contractors kanina na ang capitalization 90 million, 50 million. So undercapitalized siya. So nag-award, ang punto ko ho, nag-award ho ang DPWH ng kontrata sa mga corporations na undercapitalization based on the PCAB. We will submit all this, Your Honor. Submit to us the exact names. Yes, Your Honor. Because this is the Committee on Blue Ribbon Accountability, so we need to know sino exactly yung mga taong nag-award because we want to see accountability. Yes, Your Honor. Yun ang gusto ho namin malaman. Dahil nga, kung undercapitalized siya, obviously, yung project, papalpak ho talaga. Titipid siya. Yun yung napakita kanina na maampaw na project. Walang bakal, buhangin linalagay. So we want to go to the root cause of why itong mga projects, why are these projects being substandard? And because the contractors are not capitalized adequately. Substandard rin yung mga contractors. We'll submit all this information and data, Your Honor, and I think we'll have also to submit actually the process of pre-qualification, Your Honor. Correct. We read the process of pre-qualification, but may nakakalusot ng mga ganito. Capitalization, 45 million, but you're undertaking 5.1 billion pesos in projects. That's why we're going to explain, Your Honor, because as I understand, I think the capitalization is for the company in itself.
Yes, I know. And I But think the capitalization is also linked to the NFCC, yung net financial contracting capacity. yes, Your Honor, the net contracting capacity is to be based on the audited financial statement by the BIR. By the BIR. Okay, arita mahigalang Marcolita be. Katong mga pangutanang Marcolita, mga sukitig paminaw, kinipos bunuan ang Department of Public Works and Highway Secretary mahigala. Bida ni mga kaigsunang tinubagan po din atong tagaag pagtagad mahigala aritang Marcolita dong be. Kay ron nga maditso ta dito. Atong mga pangutana ni Senador Rodante Marcolita kani. Mr. Kirante, sabi mo kanina hindi pa nag-umpisa yung QM Builders as a contractor? Yes, Mr. Chair. Hindi ka pa nakagawa ng project? Hindi pa kasi yung nag-asawa ko ng 1991, nag-upisa kami sa hardware. Yung maliit na hardware, nagtitinta lang bambo, mga ganun eh. Mga lipa. Bakit nasama ka sa 15 contractors sa listahan ng Pangulo? Kanina tinatanong ko, wala bang kukontra dito sa sinabi ng Pangulo na 545 billion worth of flood control projects ay ito lang mga 15 contractors ang nakakuha, kasama ka, QM Builders. Nandiyan ka pala, bakit hindi ka kumontra? Ba't ngayon sinasabi mo, hindi ka pa nakapag... Pasensya, may check kasi medyo nahiya ako. So sinasabi mo, mali ang Pangulo with Yes, respect to your company? Yung data is mali eh. Kasi ang totoo, yung 414 projects na nakuha sa QM, totoo lang ha, is only 86 projects. Mr. Chair. Kat ha. Tanaw ha, 414 projects ha. In fairness sa QM ha, tugan na lang yung tinuodlan, no? Okay nang imong tugan-lan. Sa 414 projects, 86 lang ilang nakuha sa QM. Asang uban? Sakto na lan. Tugan na lang lan kay og di gud ta magtugan ani, maka-stress ka na. Lagi ta lang katawa. Isulti na lang ning tanan. Kinsay nakakuha ining uban? Mo ni ang pangutana ngadto sa Department of Public Works and Highways Regional Director Danny Villa. Mo na pangutana ron. Isa man ning laing gitagaan. Pero dako-dako siguro gyud sa QM kay sila may nakakuha dai basin ka ng 414 ginagmay itong uban kay ang 7.3 billion naman nila sa QM. Na mo ni kuno na at least kana karon no. Sulti. Unsa man nga mga projects at least 86 lang ni. Pwede ba tang makahibaw ani nga mga projects 86. Hay man ni dapit. O katong uban nga mga projects kinsay kontraktor. Dinagko pa puto o ginagmay. Ato nga padayon mga kagalaan. Proceed next. Mr. Chair. Teka muna, sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Ano yung sinasabi mong project? Ano ko lang siguro, bagitin ko lang. Noong 2003, nakalisensya na kami sa pickup, only category D. Hanggang noong 2024, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A noong 2011 hanggang nag-triple A tayo ng 2017 hanggang naging quadruple A tayo ng ng 2024. Mr. Secretary, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? Sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A? Ang ano ko lang, Mr. Che, yung sinasabi kong 1992 is hardware pa yon. Yung nakita niyo yung hardware. Hindi natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa 15? Gumawa ka na ng flood control project. Gumawa na tayo ng flood control project. O ngayon gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa 15. Tama, Mr. Huwag mong mamaliitin ito. Bagatas dito, aartihin mo kami, sasabihin mo, hindi ka pa nagumpisa ka isang hardware. May problema dito eh. Ano na yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair. Ano na yung totoo?
Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon. O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple. Yes, Mr. Chair. O, ilang project ang na-execute mo na? Marami na eh. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Mr. Chair. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito, ha? Mr. Chairman. Dito lang nagsisinungaling ka na eh. Mr. Chairman, if I may. Yes, Mr. Mukhang Senator. nahihirapan kasi si Mr. Quirante mag-explain. Tama ba to? Ang sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated at ngayon incorporated ka na in 2024. Yes. Okay. No. Hindi rin. Yung incorporated, hindi, yung on process pa yun, hindi pa namin na-approve. So lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor. Yes, Your Honor. So nakapag-project ka na. Yes, Your Honor. Ano yung sinasabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa? Yung incorporated, kasi hindi pa na-approve yung Patay pa. Kat sabi. Ang usamay nakasimula na, kapag simula na, ang kining sole proprietorship o katong incorporated. Straight to the point. Well, in fairness, may gala sa QM, number 1, ito nga siya. Lahi sa uban nga wa mo tunga. At ito nga si Alan Quirante dito. Ikaduha, iyang giswayan yun explain. Wa pa makasugod. Kining QM, wa pa makasugod katong usa ka QM. Duha man eh. Ang katong hardware, lahi to o kining sa construction. Wala ba? Klaro ba? No? Duha ni, ang katotoang construction o sa hardware. Sige, ito yung padayon ha. Padayon na to ang maong nahitabo kagahapon. Mr. Quirante, sabi mo kanina, hindi pa nag-umpisa yung QM Builders as a contractor? Sige. Ilang project ang na-execute mo na? Hindi rin. Yung incorporated, hindi, yung on process pa yun, hindi pa namin na-approve. So lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor. Yes, Your Honor. So nakapag-project ka na. Yes, Your Honor. Ano yung sinasabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa? Yung incorporated, kasi hindi pa na-approve yung namin, hindi pa naman na-practice, hindi pa na-transfer from sole proprietorship into... So kaklaruhin ko lang, marami ka ng project at tama na isa ka sa top 15, correct, Mr. Quirante? Yes, Your Honor. Pero hindi ka pa incorporated. Hindi pa. Yun yung sole pa rin. sinasabi mong hindi ka pa incorporated. Yes, Your Honor. Yun yung binabanggit niya kanina, Mr. Chairman. Sole proprietorship pa siya. Kat gamay. So, kada may klaro. At least klaro ha. Wa pa makasugod ang QM Builders as company. Pero siya nakasugod na. Medyo muramantaan ng kalakihag ma. Ato lang lagi katawa may gala. Kini mga senador, ilang panangutanaan. Nakasugod na ba ang QM Builders? Sakto man tubag ni Alan Quirante, wa pa as company. Pero nakasugod na ba ka? Nakasugod na. Kay dugay naman na, tanaw ka ng adto kag Toledo naman QM Builders siya, kadaghang mga equipments QM Builders siya. Dugay rang sugod. Ang ilang pangutana, tumbok mas company, duha man na kung iya. Diingon sa Alan nga, wa palagi ko kasugod. Wa pa. Tinuod mo sa wa pa. Ang company. Pero mo na pangutana, no, sole proprietorship, kakuha kag mga billions day. Kakuha ka anang kwan. Purbida. Mo ni ang mga pangutana sad. Sige, ato padayon mga sukit tig paminaw, ha? Okay. Mr. Secretary, tumatanggap ka ng isang sole proprietorship na mag-undertake ng flood control? Well, Mr. Chair, actually, he has the pickup license. His Paano siya license- nagkaroon ng pick-up license as a contractor? He has the a pickup license. Paano ka Credited. nakakuha ng pick-up license, Wala pa Mr. nung, Quirante? nung- Sole wala- proprietorship ka lang? Yes, Mr. Chair. Kailan mo nakakuha yan? 2003. Hanggang nag-upgrade tayo sa 2007, naging B tayo. Hanggang 2011, naging A tayo. Yung 2017, naging triple A tayo. Ano yung net financial contracting capacity mo as a sole proprietorship? 40 billion, Mr. Chair. 40 billion? Yes, Mr. Chair. Yung financial statement mo, padala mo sa amin.
Kurat si Marcolita eh. Mr. Chair, if I may. Mr. Chair. Teka muna si Senator JB muna para matapos natin lahat. Quick lang para sa kanya. Kanino? Kay Randy. Habang hindi pa siya umalis. Naniniwala ka pa dyan? Naintindihan ko, Mr. Chair, dahil tingin ko, Bisaya ito, hirap mag-express ng sarili niya in Tagalog. Kaya, I would rather advise him na uminom ka ng tubig, pag-inhale ka, relax ka, at ang pagsalita mo, huwag mo masyadong bilisan. Naintindihan kita eh, para tayo Bisaya. May difficulty in expressing yourself ka. Hindi ko kinakampihan, Mr. Chair, ha? Ang sinasabi niya, meron siyang 40 billion pesos. 40 billion. NFCC. 40 billion ang sinasabi niya. NFCC, Mr. Chair. Kaya nga, 40 billion pesos. Yes, Mr. Chair. Oh. Naniniwala ka, Mr. Senator? Ano yung NFTC, Mr. Chair? Hindi ko... Net Financial Contracting Capacity. Totoo, tinoon na, bay. Ha? Yeah. May 40 billion ka? Yes. Nakadeposito sa bangko na? Ano na? Ay, Paano? hindi. Yung NFCC kinuha sa... Ano yan? Yen o pesos? Asset yan. Kasi yung NFCC, kinocompute ng times 15 yon, Mr. Chair. Halimbawa, may 1 billion ka sa bangko. Pwede ka sa 15 billion. So, halimbawa, may pera ka sa bangko na 2 billion, ibig sabihin, pwede ka sa 30 billion. Yan ang computation. Kaya tayo yung pera natin, kasama na yung mga assets, more than 2 billion. Kaya i-multiply natin ng 15, abot ng 40 billion. Kaya kami munta at hanggang 40 billion. Mr. Chairman, Mr. Kirante, ito tinitignan. Ano yung 2015 na QM Builders Incorporated? Ina-apply namin dyan sa SEC, Pero Your Honor. 2015 pa siya. Pero hindi pa namin tinatransfer. Transfer to? To sole proprietorship into incorporated. Hindi, ito incorporated na ito eh. This is a corporation. Kasi ang explanation ng bookkeeper natin, yung ano natin gahandol, yung experience ng from sole proprietorship, itatransfer muna sa incorporated. Iba yung experience, iba yung corporate entity. Incorporate entity is 2015 nandyan na siya. Pero sinasabi nyo, walang nangyayari. Walang nangyayari. Ang ginagamit nyo since noon pa ay yung inyong sole proprietor. Yes, Your Honor. Yung pumapasok inyong income, in other words. Yan din ginagamit nyo pagbibid ng mga projects. Yes, Your Honor. Tama? Ganun pa? Ganun ba ang interpret? So, dalawang entity, yung sole proprietor at yung incorporation. Yes, Your Honor. Okay. Sabit nyo na lang ho sa amin yung mga dokumento na yan. Thank you, Mr. Chairman. Okay, so sa dugay panahon di ay, katsadong, sa dugay panahon, ang iyang pagka-sole proprietorship may gamit. Kay ang iyang kumpanya, kanang incorporated, wala niya gamita. Ang iyarang, ang tag-iya may gala siyara, no? Lahi naman ang kumpanya, lahi naman ang personality sa mga sukintig paminaw. So muna nga wa na matud pa niya mga sukintig paminaw, no? Atong balikan. Sa ito padayon dong. Sige, Nims. Di kanang audio daw. Naon sa mang audio? Okay. Moro to siya? Sige, okay. Okay. So ato ni mga higalang giklaro, kanus aman ang sunod nga hearing ani. Kay gahapon ni undang mga kaigalaan kay doon na pa'y session mo ni si Alan Kirante. Napasay daghang i-explain aning kalakiha kay pasabiton pa man siya mahigala sa tanang mga dokumento. Aron po nga kini mga senador matinawan po sila. Nga unsa gyud ni, no? O kini iya mga projects out of 414, 86 projects lang ang nakuha mga higala nining QM Builders. Hain man ning mga projeka. So tan-aw na to mga kigalaan kay basin o mga next week do na mga higalay dugang, no? Nga investigasyon ani kay daghan pa ning mga pangutana kini og kutkot pa ning pangutana. Sa to pa sa tanan bidding yan napilan sole proprietorship ra nga gi
iyang gi-intra dito mga sukid tigpaminaw. Medyo kuan ba no? Yan nakakuha sa ining dagko kayo nga mga project sa to pa antigo gyud. Og malagmit kini ko inani mga higala nga mga contractors. Dili basta-basta ni nga kuan oy. Dunay mga daghan nakasulti na to mga higala lain-lain lang, di lang po ko basta-basta mutuo dayon, labot ining QM. Pero kung ikaw god contractor ka imo nang ayuhon gyud na imong project og sa kadaghang projects mga higalag ari kas probinsya tinuod man pud makakita mo sa kadaghang mga equipment nga QM day. So ang report dinhi nga dunay 7.3 billion dako na gid ang kwarta nga bubo sa kuano dinhi sa Kabisayan mga higala. Flood control projects lang na. Ang na-implementar sa Visayas lang daan sa flood control project from July 2022 to May 2025 ug imong i-combine ang sa record basis Department of Public Works and Highways 79.71 billion. Matod pa sa report niining parihang July 2022 to May 2025 the top contractors for flood control projects were QM Builders with 86 sa ila. QM Builders. Apil po din may galan ni amay ginganlan. Legacy Construction Corporation. Unsa man ilahi man po ning kuan unsa man ning usa? Kirante Construction Corporation with 43. Jaime Biching Enterprises with 37. And AD Pindon Construction and Supply Incorporated with 34. QM Builders was among the 15 contractors that Marcos mentioned, ranking 4th in the list. Ako lang gibasa ng report ha. Niyamatod pa din the DPWH data showed that QM Builders secured an estimated of 7.05 billion worth of project contracts from July 2022 to May 2025. Straight to the point. Inana kadako ang kwarta. Maigi siguro si Kirante mo kwansad. No? Diskarte gid tingalin ani mo na nga maugin mo diskarte sa kon bakay kana kung do naman tay mahibaw ani nga mo apil og bidding na iban nabugulbol to mo apil bidding nga wa makadaog ana. Sa to kada bidding say mo daog day. Kining 414 ka mga flood control projects, 86 ani say daog. Giunsa ka ang Kirante nga. Ina na bitaw nga makakat-on sa tong ubang mga kontraktor nga unsaon nga makadaog mo. Ato lang ning agi katawa kay kanang gobyerno mga higala. Di na lang ta mag real talk ba lang ba? Kining magbidding ang gobyerno mga sukid tigpaminaw. Doon na may uban nga matod nila magkinidhatay ra man sila diha. Ano ato lang ng agi katawa ha may yun siguro mo kidhat pahiyom ha? Ato lang mahigalang tagaan o ato lang yung iagig katawa ba kay hinuon ang personality umutanaw ka sa hitsura po ni Kirante pero friendly man sa siya day no in fairness ba nining Alan Kirante friendly man iyang kwan iyang itsura sumalagmit dali ra ni siya gyud makauliot-uliot aning mga inani. So ang Department of Public Works and Highways limang ka ang DPWH mga higala pag gawas ining isyuha ni nangabugar na gyud sila dayon sa QM. Wa man lang gani miingon amo lang sa susihon ha o unsa ba gyud nimo na automatic gud si Regional Director Villa ang ingon nga okay ra ng QM. So kini ang masabot nato nga kung wa pa mo ko kakita personal gyud ni Alan kita taniya mga higala nani usapon ni sa nindot kay magkakiskis tas kuko ini.